Ted sugdi na imong bistok uban kang Kapuso actress Clea Pineda. This morning, usa sa mga beautiful faces dinhi sa Kapuso Network ang ato ang makauban si Clea Pineda. Maayong buntag, Clea. Welcome to GMA Regional TV Live. Mga kapuso! Kumusta ka na? Thank you for having me. Kamusta ako? Ito, medyo nasasanay na ako magstay dito sa bahay and nasasanay na ako. Pero medyo namimiss ko na mag-work talaga dahil nakakamiss na maging si Clarice ng magkaagaw and nakakamiss na lumabas ng normal lahat. Kaya sana back to normal na lahat, no? Alam mo, Clea, you look more relaxed now na nakapagpahinga ka kasama with your family. Kumusta naman yung pamilya mo and your sisters? Sobrang bawing-bawi na ako sa tulog actually. Kasi before ECQ, sobrang pagod dahil sa taping, everyday work. Pero ngayon, sobrang nakakatulog na ako at least 8 hours kada gabi. And happy naman ako dahil kasama ko yung family ko. Okay naman kami ng mga family ko and happy naman kami. Mas nakakapag-bonding kami sa isa't isa. Mas nagagawa na namin yung mga hindi namin nagagawa before mag-ECQ, before mag-pandemic. That's good to know, Clea. And like most of us ba, like during this quarantine, it has really given us time, no, to learn new skills or new things. Ikaw ba, may pinagkakabisihan ka during this quarantine? Pinagkakabisihan ko, naging mahilig na ako magluto. Sobrang nahihilig na ako magluto para sa family ko. Happy ako pag pagluluto ko sila kasi yun yung isa sa mga hindi ko nagawa before para sa kanila. More on sila mommy nagluluto, si papa. And alam ko sa sarili ko na hindi talaga ako marunong magluto pero napag-aaralan pala siya. And isa pa sa pinagkakaabalahan ko is yung motorbike ko. Talagang nagpa-practice akong mag-motor and nagpapaturo ako sa father ko, nagpapaturo ako sa cousins ko na mga kuya ko kung paano mag-drive ng motorbike. And happy ako na isa yun sa bonding naming relatives. And let's talk about Starstruck. Kasi winning Starstruck's Ultimate Female Award, it really opened the door for you to enter show business. But maraming mga challenges din yun yung pinagdaanan mo sa Starstruck. Sobra, oh my God, kung babalik ako doon, ang dami kong pinaghirapan. Oo nga How has that experience help you cope up with the pandemic now and of course yung mga difficulties na dala ng pandemic na ito? Well, kasi iniisip ko to, challenge lang sa atin to Parang it's up to us kung magpapadala tayo sa pagsubok na to. Pero for me, kailangan nating lumaban. Kailangan yung bukas natin, alam nating mas magiging better. Gagawin nating mas maging better. Kung ano tayo yesterday, today, mas better dapat tayo the next day. Yun yung mindset ko nung Starstruck days ko na challenge lang to. Malalagpasan natin lahat to. Please share with us, ano tong advocacy niyo sa GMA Artist Center, ang Project Rise Up? Dahil alam namin yung suporta na binibigay sa atin ng mga kapuso natin. And kami naman, time naman namin para kami yung sumuporta sa mga nangangailangan. And yun yung Project Rise Up namin. Nag-donate kami ng mga sako ng bigas and binigay namin sa mga nangangailangan na kapuso natin. Good job. Keep it up. Thank you. This time, pag-usapan natin ang magkaagaw. Kasi before the quarantine was declared, grabe yung cliffhanger nyo sa magkaagaw. Ano na kaya ang mangyayari? Ano na ang mangyayari kay Clarice? Akala ko nga talagang sadya yun na timing talaga yun, na yun yung palabas na papunta na ako dun sa hotel. Kung nasan si Gio and si Veron, I promise, sobrang grabe yung mangyayari. As in, ang daming pwedeng mangyari kasi hindi natin alam kung makikita ba talaga ni Clarice, hindi natin alam kung malulusutan ba to ni Gio or ano ba talaga mangyayari, maghihiwalay na ba talaga or mawawalan na ba talaga yung family ni Clarice na pinapahalagahan niya or magbabalikan talaga sila. So yun. And finally, ano yung mensahe mo sa mga kapuso natin na nanonood ngayon? Hello mga kapuso, so ako po si Clea Pineda and gusto ko lang pong sabihin sa inyo na maraming salamat po sa suporta na binibigay ninyo sa amin, lalo na sa show po namin na Magkaagaw. And sure po ako na lahat po na nangyayari sa atin ngayon pang sandalian lamang. Alam kong may
better na mangyayari, may good news na mangyayari soon. Alam kong plano lang to ni Lord lahat at alam kong magiging okay din tayo lahat. Kapit lang tayo mga kapuso at magtulong-tulong po tayo dito sa pagsubok na binibigay sa atin. Maraming salamat po. At maraming salamat din sa iyo, Clea, for spending your morning with us. Thank you for having me dito. Ingat ka! Salamat! And that was Clea Pineda, mga kapuso, nga mipaambit sa iyahang quarantine experience. Ug syempre, atangi ang pagbalik unya sa telebisyon sa magkaagaw din hilang sa Kapuso Network. Ug mobalik pa ang GMA Regional TV Live.